Ako po si Michael Zeta, 22 years old. Server po sa SFL Tacloban. Tapos 4 years na server doon. Tsaka 11 years pala na server sa isang parish sa Tacloban. Ako po ay isang survivor ng karaang bagyong Yolanda. Yung buhay namin before dumating yung bagyo is simple lang. May trabaho ako, may trabaho yung kapatid ko. Tapos first year college yung bunso namin. Tapos si papa may trabaho, si mama sa bahay lang. Okay yung ano namin, yung buhay namin doon. Masaya. Tapos yung life ko is simbahan tsaka ano lang, trabaho. Yun lang yung ginagawa ko sa amin. The time nung November 8, 5 AM, bagyong Yolanda. Di namin in-expect yung ganung kalakas na bagyo. The day before kasi, nag-evacuate kami. So yung dala lang namin is isang bag na yung laman, mga documents lang namin doon. So after noon, natulog kami doon sa isang bahay na ginagawa ni Papa doon. Doon siya nagtatrabaho. November 8, malakas yung hangin, malakas yung ulan. Na yung kahit konting pintuan, nakapasok pa yung mga yero. Tatlong yero nakapasok din sa amin. Tapos nasa first floor kami. Yung ginawa namin, nasa likod kami ng isang poste, doon kami nakatago. Kasi if ever may makapasok na yero yung mga kahoy, makakaano kami, hindi kami matatamaan. 5 seconds, tumaas yung tubig hanggang bewang. Pumunta kami ng second floor, medyo napapanik na kami nun eh. Tapos, sinara namin yung pintuan. Tapos yun, nakikita na namin yung nangyayari sa labas na may mga lumilipad na yero. Tapos nagtatanggal na puno. Tapos may isa pa nga dun, yung puno na napunta sa ano, sa isang kable ng kuryente. 10 AM, lumabas kami ni Papa ko tsaka kapatid kong lalaki. Pumunta kami dun sa bahay namin mismo. Mga 6 hours na naglakad kami papunta doon. Tapos, kasi may mga puno pa nila, na puno nakaharang, mga post nakaharang, mga yero. Tapos may lima pang limang barko na nadaanan namin. So naghirap talaga kami papunta doon sa may amin. Tapos pagpunta namin doon, wala kami nakita bahay. Yung bahay na dapat nandun sa tinatayo namin, wala na doon. Ibang bahay na nandun, tapos mga kahoy, tapos mga ano. Tapos nakikita namin lahat eh. Mga patay, siguro yung mga 25 katao nakita na yung patay. O kasi yung ibang tao nasa taas ng kable, nandun sa taas. Tapos yung iba, may isang nanay doon, may hawak na na bata. Mahirap yung nakita namin kasi wala. Yung purpose lang namin pumunta doon is tingnan lang if ever may ma-recover kami. Tapos yun, wala kami may nakuha. Bumalik kami sa lugar namin, tinitirahan namin. Mga gabi na yun eh. Walang flashlight, wala. Madilim, super madilim na yung ginagawa namin, nakikisabay kami sa mga motor at saka sa ilang tao yung mga flashlight, nakikisabay kami dun sa paglalakad. Tapos, November 9, birthday ko noon, dun na nag-start yung looting. Kahit nga kami kasali kami sa looting kasi kailangan na namin pagkain kasi walang pagkain, walang tubig, walang posporo, walang mapaglulutuan. So kailangan na namin maghanap ng paraan para makakain kami. Siguro ilan sa mga nag-start ng mga looting doon sa mga NPA kasi maraming lalakas nila, nakaka-open sila ng mga tindahan na malalaki. Tsaka, yun, si Papa nakadala ng 2 sakong bigas. Dala-dala niya yun. From downtown to sa tinitirahan namin mga around 3 hours na naglalakad siya. Tapos ako, may nakuha akong ilang dilata. Tapos si Mama, mga sabon. So yun. 3 days after ng bagyo, doon na nag-start yung mas mahirap kasi mabaho. Yung amoy ng patay, mas mabaho pa sa patay na daga. Tapos yung kulay ng mga tao, parang lechon na maitim. Mahirap kasi pagka
around 11 to 2 a.m. makakarinig ka na nagpuputukan. Yung nagpaputukan ko yung mga ano na, mga NPA talaga, mga bilang. Kasi dalawang jail daw na nasira. So around 700 yung nakatakas. So hindi mo kasi ma-identify yung mga nakatakas kasi lahat civilian eh. Hindi na namin kinaya, lalo na yung nabalitaan namin na yung katabing lugar namin may na-rape. Babae raw, tapos kasi di sila nakapagbigay ng pagkain kasi wala nga sila yung pagkain. Yung ginawa, ni-rape at saka pinatay. Tapos yung nasa balita, actually, kulang pa yun eh. Yung reality kulang, tapos hindi nga binalita na sinusunog yung mga patay. Kami nakikita namin, maraming patay na sinusunog sa pabing yun, sa palo. Grabe, maraming sira, maraming, as in lahat. Makikita mo patay, makikita mo mga tao doon, may mga sugat, maraming may mga hiwa sa kamay, sa paa, sa ulo, dito sa liib. As in super di mo ma-imagine na yung kadalasan makikita mo sa TV lang eh, sa mga pelikula, pero doon reality 'yun eh. Umalis kami ng Tacloban a Saturday. Ginawa namin, bininta namin yung dalawang motor namin para lang makaano. Pumunta pa kami ng Samar para lang maibenta yung motor. Kasi mahirap kasi yung pera doon eh. After noon, di na kami namili ng sasakyan kasi yung dapat na budget namin kakasya lang yun sa ano, sa ordinary na bus. Pero kasi agawan na eh. Di na kami pumili. Yung nasakyan naming bus, aircon siya, pero yun, kami ni Papa, naka-standing position kami around 30 hours. Kahit nga na nasa Roro na kami, naka-standing position pa rin kami. From Matno papunta dito, yun, nakatayo pa rin kami. Pero di na namin nindita kasi mas mabuti na yun kaysa nandun pa kami sa Tacloban, mas mahirap sa Tacloban. Pagkarating namin dito sa ano, binaba kami sa Pasay, yung ano namin, yung pinsan namin, yung kumuha sa amin din sa Pasay. Tapos sumakay kami ng taxi papuntang Caloocan. Pero sa lahat ng nangyari sa Tacloban, sa na-experience namin, sa nakita, sa naramdaman namin doon, masasabi kong magaling na pampalakas ng loob yung Panginoon. Kasi doon yung time na madelikado na yung lugar ng Tacloban, nag-rosary kami. Lahat kami nag-rosary kahit na si Papa na hindi masyadong nag-pray. Nag-pray na siya kahit si Mama. Tapos si Papa nag-pray na may hawak-hawak na ano, na baril. Kasi binigyan siya ng baril ng kanyang amo. Paralis na siya doon. Binigyan siya para pang-protekta sa amin. Pero hindi namin kinaya kasi yung gutom, tapos yung pago, tapos yung buyat. Doon pumunta kami. Pero yung baril iniwan namin doon sana sa Tacloban. Laking pasasalamat ko na naging server ako sa community. Naging server ako sa aming parish na almost 11 years. Happy ako kasi ano. Kasi kahit ganun yung nangyari, naging swerte pa rin kami. Kompleto kami, okay kami, nakapag-iisip kami ng mabuti. Hindi, medyo may mga gabing umiiyak si Mama, pero kinakaya namin. Tapos ako, sabi ko sa Panginoon, Lord, if ever makaya namin, if ever makatakas kami sa Tacloban, makaiwas kami sa Tacloban, magsiserve ako sa kanya. By this time, siguro, mas pagbubutihin ko pa, mas ilalagay ko pa yung self ko sa mga tao na mas nahihirapan, na isi-share ko sa kanila yung nakita ko, yung na-experience ko, yung naramdaman ko, yung naamoy ko, yung natapakan ko. Lahat ng experience ko sa Tacloban, isi-share ko sa kanila na kahit anong hirap ng buhay, kahit anong Yolanda pang mag-try na sumira sa mga buhay ng tao, mas malaki pa ang Diyos kaysa sa bagong Yolanda niyan. At saka alam ko na hindi ito yung ano, yung last na magta-try akong mag-help pa ng ibang mga tao, ibang mga youth, ibang mga singles na... Kasi target ko nun eh, Tacloban, lahat ng singles sa Tacloban matulungan ko.
Pero sa nangyari, hindi lang Tacloban ang tutulungin ko. Lahat ng tao dito sa mundo na pwede kong matulungan, tutulungin ko. Kasi alam ko na iba pa rin pag may Panginoon ka sa buhay.